guys, giya ako sa sa festival. Hi guys, dito tayo sa Festive Walk Iloilo. Wow! Ayan, ang ganda dito guys, no? Hi guys, ang ganda dito. Christmas na Christmas. Wow! Ayan ayan yung stars. Ayan, tapos may mga ilaw dito. Tapos ang daming mga private cars, mga kids. At saka may mga dine-in. Ayan, ang ganda dito. Sa Festive Walk Iloilo. Ayan, may mga bata dyan. First time natin na nagpasyal dito, guys, no? Ayan, Ay. Hanap tayo ng pwedeng makainan. Chip Bob, may share tea. Dito may marketplace. Ang daming taong namamasyal. Ayan, ang ganda ng mga lights. Tapos yung building ang ganda din. Maganda ng Iloilo guys.